Good morning, Ka-EU Kitchen! Today, magluluto tayo ng classic patutin. So, meron tayong pato dito, nalinisan na. Saka, guys, kung gagawa kayo or magluluto kayo ng patutin, kailangan ilaming ninyo ng at least 3 days para maiwasan hindi maglangsa yung ating pato. So, naglagay na ako dyan ng clear soda or yan, Sprite. Any clear soda pwede dyan. So, ang susunod dyan ay maglalagay tayo ng ating mga lamas. Speaking of lamas, kailangan natin ng napakamahal na sibuyas, bawang, at ang ating luya. So, yan ang mga basic na spices na kailangan natin. Then, maglalagay din ako dyan ng lemongrass. So, binabad ko yan guys yung ating pato ng at least nasa 6 hours. Okay, sinabay ko na rin dyan yung slice na anong tawag dyan? Pinya. Ayan. So, kailangan natin ibabad dyan guys ng ilang oras para manuot talaga yung sarap doon sa ano ng ating pato, laman. So, naglagay din ako dyan ng asin. Naglagay din ako dyan ng tubig ng buko. Maglalagay din tayo ng dark soy sauce. Guys, ibababad na natin yan. I-mix-mix lang natin yan. Pwede, balik-balik ta rin natin from time to time para even yung pagka, ng ating spices at saka condiments ang ating pato. Guys, more than 6 hours na. So, kailangan natin yan dapat i-stir fry. Pero since na hindi kasya yung pato sa ating kaldero, ang ginawa ko is ginrilled ko na. Ang purpose niyan is para hindi ma-tear apart yung skin ng ating pato. Kung kasi lulutuin natin yan ng matagal. So, kung halimbawa hindi natin yan i-grill to stir fry ang ating pato, wala, masisira yung balat niya. So, hindi na maganda tingnan. Kaya, ganyan ang ginawa natin. So, gigrid lang natin yan, side by side. Ayan, sinadya ko talaga yung ipabiak guys kasi masyadong malaki yung ating pato at saka makapal yung laman niya. Kasing kapal ng face lock mo. Joke lang guys. So, ayan, tapos na yung ating pag-grill. So, ilagay na natin yung pato dyan sa ating pinagbabaran. At dyan natin lulutuin. Alam nyo guys na mas masarap at malinamnam talaga kung ganyang strategy ang gagawin ninyo. Kumpara sa yung direct na lutuin, haluin yung mga ingredients. So, nagdagdag din ako dyan ng lemongrass. Sabi nga ng mga chef, ang sekreto sa
sa pagluluto ng masarap na pagkain or ulam ay yung patience. So, kailangan natin maghintay ng napakatagal para maluto ang ating patutin. So, hintayin lang natin. Trust the process kasi ang kakalabasan niyan ay ang masarap na patutin. So, inisa-isa ko ang paglalagay ng pineapple, saka yung ating bawang, luya, at ang ating garlic sa tiyan ng ating patutin. So, isinalang ko na yan, guys. So, niluto ko yan ng at least 5 hours bago lumambot ang ating patutin. Make sure na malambot talaga. Kasi, pag hindi yan malambot ang patutin nyo, ewan. Hindi yan masarap. So, from time to time, i-check nyo, balik-balik tarin ninyo para mag-even yung pagkaluto ng ating pato. So, ganyan ang ginawa ko. Ayan. Nung malambot na ang ating pato, naglagay ako ng tomato sauce and tomato paste. Naglagay din ako, guys, ng bell pepper for additional aroma at saka yung lasa. Ayan. So, pinakipan ko na muna yan. Ayan na, guys! Ang sarap! So, medyo malambot na yan, pero extend pa natin ng ilang minuto to make sure na malambot na talaga yan. Kung baga, hihilain mo na lang yung buto, maalis na yung laman sa buto. So, ayan na, guys. Luto na. So, isasali na natin yan sa ating lalagyan na aluminum foil. Look at that. Ang sarap. Sarap. Ayan. Sa totoo lang, guys, mabango talaga. At saka, sarap talaga yung lasa niya. As in talaga. So, try nyo, guys, magluto sa bahay ninyo. Kung meron kayong mga pato dyan sa bakuran nyo, manghuli na kayo at gawin lang ito sa inyong tahanan. Kahit wala namang okasyon, pwede naman kayo magluto ng patutin.